Good morning po sa ating lahat. Ngayon po ay pinagpala tayo ng ating preacher for this morning. He is Reverend Jeremiah L. Hangad. Right, Hangad. Okay. He was raised in a local UMC congregation named Himaya UMC in Plaridel, Misamis Occidental in Mindanao. He went on to serve God in a wider capacity at UMC churches in Mindanao. More than 2 decades ago, Pastor and few others, by God's providence, were led to foresee in advance the trend of spiritual decline or moral deterioration of the UMC denomination. What's happening nowadays is just an actual fulfillment of what they have predicted back then. Pastor Hangad taught at Mindanao State University main campus during his last 6 years in Mindanao. He has a master's degree in education at Philippine Christian University, Dasmariñas City Campus. And at present, he is teaching at Cavite State University, Cavite City Campus. He is actively standing up for local churches that have disaffiliated from the UMC through his platform of influence via the Methodism Movement Worldwide Community. This year marks his 28th year in gospel ministry. His overarching principle all these years as a messenger or servant of God is that his preaching should be founded on the Word of God and focused on Christ. He is minister at Herald of Grace Covenant Bible Church. Actually, he is joined with the gentlemen in front here from the church. So they are joining us in our worship. Reverend Hangad is married to Sister Mary Joy Damgo Hangad, the niece of the late Deaconess Josefina Gracia Damgo. They are blessed with 2 children, namely Hannah Grace and James Russell Lowell. They live in Dasmariñas, Cavite. Brothers and sisters, let's welcome the Reverend Jeremiah L. Hangad. Magandang umaga po sa bawat isa sa atin. Talagang kagalakan po natin na makasama ang mga kapatiran dito sa St. John Methodist Church of Cubao. And when we received the invitation some 3 or 4 weeks ago, our church has not stopped praying for St. John Methodist Church of Cubao rather. Particularly ang paglalahad ng salita ng Panginoon sa umagang ito. So in behalf of the Methodism Movement Worldwide Community and in behalf of the Herald of Grace Covenant Bible Church of Cavite, where I am ministering for 15 years now, ipinapaabot po natin ang ating pagbati sa mga kapatiran dito sa St. John Methodist Church of Cubao. And it's really a blessing na nakikita po natin ang dynamic ministry dito sa Cubao. And it's really a blessing that you have taken the bold step to stand up for the Lord Jesus Christ no matter what. When we are called to be loyal to anyone else, it should be loyalty to Christ alone and in His Word. Loyalty to the authority of the Word of God. Submission to the authority of the King of Kings and the Lord of Lords. We don't have any right to modify the Word of God.
It should not be the Bible that should adjust to the demand and dictates of the church, but it should be the church that should submit to the authority of the Word of God. And we have to be firm on that. Para sa pagbubulay-bulay po ng salita ng Panginoon sa umagang ito, I will be reading once again the text na binasa kanina ni Pastor, Matthew chapter 9, verse 10 hanggang sa 13, dahil ito po ang binigay sa akin. Ang sabi po dito, habang si Jesus ay naglalakad mula roon, nakita niya ang isang tao na tinatawag na Mateo na nakaupo sa tanggapan ng buwis. Sinabi niya sa kanya, sumunod ka sa akin. At siya ay tumayo at sumunod sa kanya. Habang nakaupo siya sa may hapagkainan sa bahay, dumating ang maraming maniningil ng buwis at mga makasalanan at umupong kasalo ni Jesus at ng kaniyang mga alagad. Nang makita ito ng mga Fariseo, sinabi nila sa kaniyang mga alagad, bakit nakikisalo ang inyong guro sa mga maniningil ng buwis at mga makasalanan? Ngunit nang marinig ito, ay sinabi niya, ang mga walang sakit ay hindi nangangailangan ng manggagamot, kundi ang mga may sakit. Kaya humayo kayo at pag-aralan ninyo kung ano ang kahulugan nito. Habag ang ibig ko at hindi handog, sapagkat hindi ako pumarito upang tawagin ang mga matuwid, kundi ang mga makasalanan. And I will be reading part of the lectionary, verse 18 to 26, later on in the meditation of the Word of God. Maraming mga Pilipino po, marami pong mga kababayan po natin, ang ini-ignore lang nila at binabaliwala lang ang mga iniindang na sakit sa katawan. Siguro natatakot na magpa-check up at baka kung ano-ano na po ang resulta, or marahil wala talagang pampa-check up man lamang. So they ignore their physical pains and discomforts, and we sympathize kung ganun po ang kalagayan ng isang tao. Ako man din ay guilty din sa maraming pagkakataon. And usually, dinidismiss natin ang ating nararamdaman sa ating katawan bilang kabag lang marahil or pilay lang marahil at tayo po ay nagpapahilot. But when the pain is already unbearable, hindi na natin makayanan ang pain, that's the time na makapag-decide na ang isang tao na mag-seek ng medical advice. At merong disadvantage yan many times sapagkat malubha na pala ang karamdaman. Kung nagpa-check up lang sana ng maaga, ay na-detect na sana ang nararamdaman or tunay na kalagayan. For example, meron tayong back injury. So, dinidismiss lang natin as ordinaryong muscle pain lang siguro or muscle cramp. But if that back injury has already lasted for weeks and months, that's the time that you begin to be worried. And because we love life and comfort, it's just normal for us to seek physical healing. Normal lang sa atin na magpa-check up. Ito po ang ginawa ng babae sa pagpapatuloy po ng Matthew chapter 9. Meron po siyang discharge. Meron siyang bleeding for 12 years. And so, she heard about the healing power of the Lord Jesus Christ, and she came and touched the fringe of His garment and got instantly healed. Ang sabi po dito, samantala may isang babaeng 12 taon nang dinudugo ang lumapit sa likuran niya at hinipo nito ang laylayan ng kanyang damit, sapagkat sinabi niya sa kanyang sarili, kung mahihipo ko lamang ang kanyang damit ay gagaling ako. Nang lumingon si Jesus at nakita siya, ay sinabi niya, anak, lakasan mo ang iyong loob, pinagaling ka ng iyong pananampalataya. Of course, understandably, pananampalataya kay Kristo. It's not talking about faith in a generic sense. Kasi merong mga taong may pananampalataya sa albularyo. May pananampalataya sa anting-anting. May pananampalataya sa good luck charm. But obviously, the context of the passage tells us na ang babae ay merong pananampalataya sa kapangyarihan ng ating Panginoong Hesukristo na magpagaling. Gumaling nga ang babae sa oras ding iyon. Now, there are things that we can improve, mga kapatid, mga kaibigan. Hindi po natin dapat binabaliwala ang mga simptoma na ating nararamdaman. Instead, kinakailangan na maging proactive tayo
na tukuyin ang cause ng symptoms at ito ay madiagnose ng tama. Now, sa spiritual po nating buhay, mga kapatid, mga kaibigan, and I know that you and I can relate that there are times spiritually when we are on top of the mountain, we are spending close communion with God. We experience intimacy with God. But there are times that when we are down the valley, ang ating prayer life ay matamlay. Nagtatamad tayo sa pagbuklat ng salita ng Panginoon. Nakalimutan natin, it's just a matter, the issue when it comes to meditating the Word of God is not lack of time. No, the issue is never lack of time. Each of us are given 24 hours a day. The issue is, katulad ng sinabi ng salmista, "Oh, how I love your law. It is my meditation all day." Dahil iniibig niya ang salita ng Diyos, siya ay nagbubulay-bulay nito. Ang issue pala ay hindi po lack of time. Ang issue ay lack of love sa salita ng ating Panginoon. But his delight is in the law of the Lord, and in his law he meditates day and night. Because David delighted in the law of God, it follows that he was diligent in opening up his Bible and meditating on it day and night. Now, there are times na ang ating spiritual life ay matabang, matamlay. We are down the valley. And you and I can relate to that. And most of the time, pag nangyayari na yung mga simptomas na yan, ay kinakailangang pansinin po natin yan dahil kung magtuloy-tuloy yan, baka po tayo ay mapalayo sa ating Panginoon. Nakuha po natin, symptoms should not be ignored when it comes to physical ailment. Spiritual symptoms should not be ignored. Are you in a condition wherein you don't have passion for the Word of God? You don't have passion to pray. You don't have passion to talk about the glory of God. But when it comes to showbiz personalities, when it comes to business and other financial ventures, we are so glittering in our eyes to talk about it. That is an indication of spiritual decline. At kung yan ay hindi natin papansinin, at kung hindi tayo magpursige na manumbalik sa ating Panginoon, kung hindi natin naunawaan ang ating kalagayan, hindi tayo manunumbalik sa ating Panginoon. There is a necessity of seeing the need. Ang konteksto po ng ating teksto sa umagang ito, ang ating Panginoon ay nakisalo po sa mga tax collectors. You see the authority of the Lord Jesus Christ? Here was Matthew, he was a tax collector, mahal niya ang pera, iniibig niya ang pera. But when the Lord Jesus Christ passed by him, by the command of the authority of the King of Kings and the Lord of Lords, sinabi lang niya kay Matthew, "Follow me." And Matthew stood up, iniwan niya ang pera na kanyang inibig, and he followed the Lord Jesus Christ. He experienced the saving grace and saving power of the Lord Jesus Christ. And so, because of his experience, he invited fellow tax and collectors with him. So he became an indirect evangelist. Probably Matthew during this time wasn't that competent in proclaiming the Word of God, but he could invite his fellows. You also may not be that equipped right now to verbally proclaim the gospel, but you can invite friends sa mga pagtitipon po natin upang makapakinig ng pangangaral ng Ebanghelyo. We can do so many things to advance the kingdom of God, and we can do so many things to make the church of the Lord Jesus Christ grow, to make St. John Methodist Church of Cubao grow even more by proactively inviting friends and family members and office mates na maaring hindi pa nakakilala sa ating Panginoong Hesukristo. And so we fulfill the Great Commission. We are not passive. Passivity should be absent in the kingdom of God. We are serving the King of Kings and the Lord of Lords. And our Lord deserves our active service and active worship, mga kapatid, mga kaibigan. And so, habang ang ating Panginoon ay nakaupo, ay talagang ang mga iskriba at pariseyo na wala na pong ibang ginagawa kundi manghanap ng butas sa ating Panginoon in a very sarcastic and belittling way. Self-righteous.
Sinabi nila sa mga alagad ng ating Panginoon, bakit ang inyong master ay nakikisalo sa mga makasalanan? You see the self-righteousness dominant in the heart and mind of the Pharisees. At nung marinig ito ng ating Panginoong Hesus, ang sabi po niya sa verse 12, ngunit nang marinig niya ito ay sinabi niya, ang mga walang sakit ay hindi nangangailangan ng manggagamot, kundi ang may sakit. Ano po ang nakikita natin dito, mga kapatid, mga kaibigan? We see here the very, very basic principle. At ano po itong basic principle? That before a person is to be saved, bago pa matanggap ng isang tao ang biyaya ng kaligtasan, he must be shown that he has a need. Bago ang tao ay lumapit sa doktor, dapat naunawaan niya ang kaniyang pangangailangan. Dapat napansin niya ang sintomas ng kaniyang karamdaman. At bago ang isang tao ay lumapit sa Panginoon at yumuko sa Kaniya at tumawag sa Kaniya at masumpungan niya ang biyaya ng kaligtasan mula sa Panginoon, kinakailangang makita ng tao ang kaniyang pangangailangan. Kinakailangang makita niya na siya ay makasalanan. Kinakailangang makita niya na hindi po niya masusumpungan sa ibang bagay ang kanyang pangangailangan, kundi sa ating Panginoong Hesukristo lamang. Sa parihong unbelievers, wala pa kay Kristo, at saka sa mananampalataya na katulad natin, kailangan po natin ang ating Panginoon. Ang biyaya na ating kinakailangan sa pagpapatuloy natin sa ating Christian journey ay nanggagaling lamang sa ating Panginoong Hesukristo. But we must see our need first. Pero meron bang araw na hindi natin kailangan ng ating Panginoon? Meron bang moment na hindi natin kailangan ng ating Panginoon? Oh, 1 second apart from the grace of God, we will fall. And that is why when we see our utter dependence upon the Lord Jesus Christ at all times, it's inevitable also that at all times, we will depend upon Him. We will walk closely with Him. Meron pong tatlong bahagi ang ating pag-aaral sa umagang ito, mga kapatid, mga kaibigan. Kinakailangan po nating malaman ang mga spiritual needs, basic spiritual needs ng bawat isa sa atin. Kung ikaw ay wala pa kay Kristo, hanggang ngayon, hindi mo pa nasumpungan ang kaligtasan. Hindi natin maisasantabi. Maaring merong kasama natin dito na for how many years nang uma-attend ng worship ay very blurred pa sa kanya ang kaligtasan, papaanong ang mga makasalanan ay maligtas. Nawa po ay kausapin kayo ng banal na Espiritu sa umagang ito. Para sa mga kapatiran na nanlalamig, nananamlay, nawa po ay abutin kayo ng banal na Espiritu sa umagang ito. At para sa pangkalahatan na maalab ng naglilingkod sa ating Panginoon, nawa po ay makita natin ang ating dependence on the Lord Jesus Christ moment by moment. Because unless we see our need, we will never come to the Lord Jesus Christ. We have to see our need. So ano po yung mga basic needs ng bawat isa sa atin spiritually? At dito po nakatuon ang ating pagbubulay-bulay sa umagang ito. Unang-una, people need to be shown that they are sinners. The gospel means good news. Pero hindi po tatanggapin ng isang tao ang good news kung hindi niya malaman ang bad news. For example, sasabihin ko sa iyo, oy, good news. May libreng gamot ng ulcer, pinamimigay doon sa City Hall. Hindi yan good news para sa iyo. Wala ka namang ulcer Hindi yan good news para sa iyo. When we proclaim the gospel, when we proclaim the good news, we do not go directly to the good news. We endeavor to make the people understand the bad news, their problem, their true condition, na dapat nilang maunawaan to the point na magmadali silang tumakbo papunta sa ating Panginoong Hesukristo. Unless a person knows that he is a sinner, na sa harap ng Panginoon, siya po ay
Dalisay, banal, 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 Habakuk 1:13, at hindi niya kayang tumitig sa kasalanan nang hindi nag-aalam ang galit sa kanyang puso. At hanggat hindi malaman ng isang tao na siya ay nasa ilalim ng puot at galit ng Diyos at kailangan niyang ma-reconcile sa ating Panginoon, that person will never come to the Lord Jesus Christ. He doesn't feel sick. He doesn't understand his need. He doesn't need a doctor. So the church, St. John Methodist Church of Cubao, and all faithful churches all over the world should not be ashamed to proclaim the real need of people. We should not be afraid to proclaim the real problem of people, and that is the problem of sin. Unang-una, hindi ito yung tipong ipakita natin sa mga tao na sila ay makasalanan, and then ang tugon ng mga tao, totoo, ako ay makasalanan. Lahat naman tayo ay makasalanan eh. Sino ba ang hindi makasalanan sa atin? That's not what we are talking about. What we are talking about is ang Diyos ay banal, banal, banal. Tayo ay makasalanan. Parang palo, sebo yan, Romans 3:23, for all have sinned and fall short of the glory of God. Yung naglalaro ka ng palo, sebo sa sobrang dulas ng kawayan, kahit magsusumikap ka na abutin yung taas ng dulo, tuktok ng palo, sebo, talagang mag-slide down ka, hindi mo kayang abutin iyo. Mas mahigit pa sa palo sebo, kasi sa palo sebo mayroon pa rin nananalo eh. Pero ang kaluwalhatian ng Diyos, ang kaharian ng Diyos, ang kaligtasan, hindi po natin ito makakamtan sa ating sariling pagsusumikap. Our good works can never save us. Kahit magsusumikap tayong magpakabait, active tayo sa church, active tayo sa gawain ng iglesia, for all have sinned and fall short of the glory of God. Ang requirement ng Panginoon ay hindi po 95% righteousness, it is 100% righteousness. And that makes all of us bagsak sa harapan ng ating Panginoon. So we have a need. We need to be shown that we are sinners. People need to be shown their problem when we evangelize, when we proclaim the gospel. First, they are spiritually blind. We were blind before. Kaya nga kinakanta natin, Amazing Grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Nakuha natin, John Newton, the best friend of John Wesley. He penned that song. He was spiritually blind before as all of us were. We were blind to our real condition that we are sinners under God's wrath and condemnation. But now we see our sinfulness and the holiness of God. And that is why we run to Jesus Christ to avail of His saving grace. Malinaw na sinasabi ng salita ng Panginoon na ang lahat ng anak ni Adan ay spiritually blind. Ang problema po ng tao is siya po ay bulag. Bulag na kung hindi po siya ma-born again, maipanganak muli, hindi po niya makikita ang kaharian ng Diyos. Ang nakakita niya, panghanap buhay, kailangan niya sa pera, kailangan niya sa kalusugan, ang aspiration niya sa kanyang buhay hanggang sa mga bagay lamang dito sa mundo. When the Lord Jesus Christ said, "What profit is it for a man to gain the whole world and lose his own soul?" Hindi niya nakikita, hindi niya naunawaan ang mga bagay na espiritual. Hindi siya lumalapit sa ating Panginoon sapagkat siya ay bulag at ang mensahe ng Ebanghelyo ay nakakubli sa kanya. Ang sabi po ni Apostle Paul sa 2 Corinthians chapter 4 verse 3 to 4, ang sabi po dito, at kahit ang aming Ebanghelyo ay natatalukbungan pa, ito ay may talukbong lamang sa mga napapahamak. Sa kanilang kalagayan, binulag ng Diyos ng sanlibutang ito ang pag-iisip ng mga hindi mananampalataya. Aktibo palang kumikilo si Satanas upang huwag nilang makita ang liwanag ng Ebanghelyo ng kaluwalhatian ni Kristo na siyang larawan ng Diyos. Kayo naman po ay nakapuntang Tagaytay na sa amin doon sa Cavite. Maganda ang Tagaytay. Maganda Pero ang bulag ay hindi nakaka-appreciate sa magandang tanawin ng Tagaytay.
Hindi talaga niya na-appreciate ang magandang tanawin sa Tagaytay, or sa Baguio, or sa Boracay, or sa Palawan. Despite the superlative descriptions that we will use to describe those places, a blind person cannot just appreciate the beauty of a certain place. Maganda naman ang boses ni Martin Rivera, no? Ni Jose Marichan. Pero ang bingi po ay hindi talaga nakaka-appreciate. Maganda ang boses kanina ng choir. Salamat sa Panginoon, purihin ang Diyos. Pero ang bingi, ang spiritually deaf, ang bingi ay hindi talaga makaka-appreciate ng ganda ng musika. Ganun po ang isang tao. Ipakita natin sa kanya ang kagandahan ng ating Panginoong Hesukristo. Sabihin natin sa kanya ang kaluwalhatian ng Diyos, pero hindi niya ito nakikita. Hindi niya ito naririnig. All that he hears is the sound wave of our voice, but not the beauty of the splendor of the Lord Jesus Christ. And what's his problem? The gospel is defective. Ang ating mensahe ay may depekto. No, the problem is siya ay bulag. Ang mga bagay patungkol sa Diyos, ayon pa kay Apostle Paul, ay kahangalan para sa Kanya. At kondisyon yan ng lahat ng mga tao dahil sa kasalanan. Lahat ng taong ipinanganak dito sa mundo ay ipinanganak sa kasalanan. Ipinaglilihi tayo sa kasalanan, ipinanganak tayo sa kasalanan, and ayon pa sa Psalm chapter 58 verse 3, sa sinapupunan pa lang ng ating nanay, tayo po ay nag-umpisa ng magsinungaling. Ang bata, hindi na kailangang turuan niyang magsinungaling. Expert na yan. Bilang patunay, meron pong experiment, kuya, sa kanyang research. Ang kanyang bunsong kapatid, ang kanyang ginawang participant sa kanyang research, pero hindi alam ng kanyang bunsong kapatid. Bumili siya ng masarap na chocolate cake. Nilapag niya sa table. At sinabi niya sa kanyang bunsong kapatid, huwag mong kainin ang cake ha. Huwag mong kainin, papaluin kita pagkakainin mo ito. Pero hindi alam ng bata na mayroong CCTV camera na nakalagay. Lalabas lang si kuya mula sa kwarto ha. Huwag mong kainin ang cake. Opo kuya. Bantayan mo, baka langawin. Lumabas ang kuya. Merong CCTV camera. Ang bata talagang hindi siya, gumanon siya sa cake ko. Ayaw niyang tumitig sa cake hanggang sa gumanon siya. Uy. Hanggang sa ginano ng bata yung cake ko. Nasarapan siya, pero pagtingin niya sa cake, na-deform ang kabila. So yung kabila naman, ginanyan niya. Merong sense of symmetry ang bata. Hanggang sa kinalaunan, napasarap na siya sa cake, pumasok si kuya at sinabing, kinain mo ang cake. Anong sabi ng bata? Hindi po. Harap-harapang pagsisinungaling. Ang bata po hindi na kailangang turuang magsinungaling. Expert na sila sa pagsisinungaling. Ang mga anak po natin ay hindi na kailangang turuan pang magsabing ayoko. Expert na silang magsabing ayoko. Ang mga bata ay hindi na kailangang turuan pang mangaway. Expert na po silang palaaway. Now, kung ang banal na espiritu ay hindi po buksan ang mata ng mga tao, hindi po sila lalapit kay Kristo upang maligtas. Totoo, ang Iglesia, ang St. John Methodist Church of Cubao, ay hindi dapat tumigil sa ating pagpapagal to preach the gospel everywhere, to every creature. And that is why nabibless tayo dahil meron kayong Muntalban mission. We are following St. John Methodist Church of Cubao in Cavite and we are praying for your ministries. So natutuwa po tayo. Kinakailangang ibigay natin ang ating sarili sa paglalahad ng Ebanghelyo, sa evangelism, sa witnessing, at ma-fulfill po natin ang Great Commission ng ating Panginoong Hesus. Pero hindi po natin kayang iligtas ang sino man. Hindi natin kayang tanggalin ang kaliskis ng kanilang mga mata. Hindi natin kayang pagalingin ang kanilang spiritual blindness. Ang lahat ng ating pagpapagal, ang lahat ng ating maalab na paglilingkod, kung wala ang pagkilos ng banal na espiritu, ay hindi po magkakabunga. And so, while we labor, we lift up the banner of the Lord Jesus Christ, and we depend upon the power of the Holy Spirit to make our labors fruitful.
Not by might nor by power, but by my Spirit, says the Lord. Lahat ng tricks, lahat ng gimmicks natin, lahat ng bonggang mga facilities ay walang kabuluhan. Lahat ng ating mga professional marketing strategy, kung ang kabulagan ng mga tao ay hindi po matatanggal hanggang sa ang banal na Espiritu ay kumilos, ang bulag ay mananatiling bulag. Tanging ang banal na Espiritu lamang ang makapagdadala sa isang makasalanan tungo sa ating Panginoong Hesukristo. And that is why we celebrated the Pentecost Sunday 2 Sundays ago. And this is the second Sunday after the Pentecost. Only God the Father can draw men to Christ. John chapter 6 verse 44. Walang taong makakalapit sa akin malibang ilapit siya ng Ama na nagsugo sa akin, at siya ay muli kong bubuhayin sa huling araw. Hindi po lalapit ang tao kay Kristo sa kanilang sariling accord, sapagkat bulag sila sa kanilang tunay na kalagayan at hindi nila nauunawaan ang kanilang pangangailangan kay Kristo. Hindi po naunawaan ng natural men na sila ay masama at galit ang Panginoon sa makasalanan everyday. Psalm chapter 7 verse 11. Hindi nila nauunawaan ang karumihan ng kanilang puso. They cannot understand that salvation is by the blood of Jesus Christ alone and by His righteousness alone. Mga kapatid, mga kaibigan, ang preaching ng cross ay kahangalan para sa kanila. Ang mga katotohanan ng Ebanghelyo ay maipapahayag lamang sa kanilang puso sa pamamagitan ng pagkilos ng banal na Espiritu. We preach, yes, and we should be passionate in our preaching, but we must wait upon the Spirit to convict and convert. Maliban pa sa ang tao ay bulag spiritually, ito mas malala ang language ng Ephesians chapter 2 verse 1 hanggang sa verse 5. Dahil hindi lang pala tayo bulag spiritually, tayo ay patay spiritually. Meron pong kabaong at meron pong bangkay sa loob ng kabaong. Meron kang bit-bit na burger and fries and Coke. Alukin mo yung patay. Sasabihin mo sa kanya, oh, ang sarap ng burger, oh, sarap ng fries. Coke, gusto mo? 1,000,000 mong sabihin ang salita na yan. Hindi tutugon yan kasi nga patay. Ang kaluluwa ng isang tao na wala pa kay Kristo. Ipakita mo man sa kanya ang kagandahan at kaluwalhatian ng ating Panginoong Hesukristo. Walang tugon. Mananatiling matigas ang puso dahil po ay patay. That's not my language. That's the language of the Apostle Paul. In Ephesians chapter 2, verse 1 hanggang sa verse 5. Ang sabi po dito, kayo nooy mga patay sa inyong mga pagsalangsang at mga kasalanan, na dati ninyong nilakaran ayon sa lakad ng sanlibutan ito, ayon sa pinuno ng kapangyarihan ng himpapawid ng Espiritu, na ngayon ay gumagawa sa mga anak ng pagsuway. Tayong lahat ay dating nabuhay sa gitna ng mga ito, sa mga pagnanasa ng laman na ating ginagawa ang mga nais ng laman at ng pag-iisip, at tayo nooy katutubong mga anak ng kapuutan, gaya naman ng mga iba. Ngunit ang Diyos palibhasay mayaman sa awa dahil sa kanyang malaking pag-ibig sa atin, maging noong tayo'y mga patay sa pamamagitan ng ating mga pagsuway, binuhay niya tayo kay Kristo. Sa pamamagitan ng biyaya, kayo'y naligtas. Ano kaya ang mararamdaman ninyo, no? Kung merong bangkay dito sa gitna at ang nakalagay dyan ay biglang babangon at humingi ng tubig. Ano kaya mararamdaman ninyo, no? Magsisipagtakbuhan siguro tayo sa takot. Pero yun pong nangyayari sa isang makasalanan na binuhay ng Panginoon ang dating patay na kaluluwa. Binuhay ng Panginoon sa pamamagitan ng pangangaral ng gospel. While the gospel is preached, the Holy Spirit works in the dead soul of a person. And he begins to see his need. And he sees the glory of the Lord Jesus Christ. And he stands up and runs to Jesus Christ at humiling sa Kanya ng Kanyang kaligtasan. Kaligtasan sa pamamagitan lamang ng Kanyang dugo at katuwiran.
at siya ay naligtas. If you are in the Lord Jesus Christ, you are a product of a miraculous working of the Holy Spirit. Sasabihin, Pastor, ngayon ba ay mga miracle pa? May mga kababalaghan pa bang nangyayari ngayon? Ang kanilang iniisip yung mga miracle, mga miracle crusade, mga ganun. The answer is yes, merong miracle ngayon pero hindi yan ang iniisip ko. Bawat makasalanan na binuhay ng Panginoon ang kanilang patay na kaluluwa, na dating nagpakasasa at dating alipin sa kasalanan, at ang kasalanan ay parang hininga na sa kanila. Pero kung ang puso ng taong iyan ay, ang pusong bato ay tinanggal at pinalitan ng pusong laman according to Ezekiel chapter 36 verse 26 to 27, that is a miracle of God's saving grace. At yun ang ating ipag-pray na mangyayari as we proclaim the gospel here, Sunday after Sunday, dito sa St. John Methodist Church of Cubao. Only let us be faithful in proclaiming the gospel of God's saving grace. Now, ano pa? Hindi po, kailangan makita ng tao, hindi lang dahil sila ay spiritually blind, spiritually dead. Kailangan makita din ng tao na sila ay kaaway ng Panginoon. Ayaw nila sa Diyos. Likas na umaayaw sa Diyos. Ikaw ba yung, we had a reunion some 20 years ago. And then, pinag-usapan namin yung mga karanasan namin noong high school. Yung mga teachers namin noong araw na ang susungit, takot kaming lahat eh. Get 1/4 sheet of paper, talagang takot kaming lahat. Tapos yung mga kalukuhan din noong araw, pinag-usapan, tawanan yung mga classmates. Talagang yung ngiti siguro hanggang sa tenga. Noong shinift na ni Pastor Jeremiah ang usapan patungkol sa Diyos, dahil ang pastor ay pastor talaga. Hindi po ko artista, pero ang mukha ng aking mga classmates at that time, na mula sa glittering and smiling and radiant face, noong ang Panginoon na po ang paksa ng usapan, gumanito yung kanilang mukha. Hanggang sa ayaw nang tumingin sa akin, doon na nakatingin sa sahig. Nawawala ng gana kung ang Diyos ang pag-uusapan. Ikaw ba ang tipong tao na nawawala ng gana kung ang Diyos ang pag-uusapan? Know for sure that in your heart, you are an enemy of God. Romans chapter 8 verse 7. Ang sabi po dito, sapagkat ang kaisipan ng laman ay napagkapuot laban sa Diyos, sapagkat hindi ito napapasakop sa kautusan ng Diyos. First commandment na nagsasabing, you shall not have any other gods before me. Pero ang mga tao, handa silang ibigay ang kanilang tiwala sa ibang bagay kaysa sa magtiwala sa Panginoon. Tuwing New Year, nagdi-display ng mga bilog-bilog na prutas sa table, pampaswerte daw sa pera, nagsusuot ng mga bilog-bilog sa damit, pampaswerte sa kapirahan sa buong taon. Hindi nagtitiwala sa Panginoon, doon nagtitiwala sa mga bagay na nilikha ng Diyos. That is trusting the Creator instead of that is trusting the creature instead of trusting the Creator. You see? Pero kung hindi papalarin sa kapirahan sa taong iyan, ang sisisihin ay ang Panginoon. Ang sisihin mo yung prutas na bilog-bilog dahil doon ka nagtiwala in the first place. Di ba? Kahit mga Christians ay ganun din. Salubungin ang New Year na pinaparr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 
Mas lalong masisira yan. Imbis na magtiwala tayo sa ating Panginoon at sa Kanya lamang para sa pagpapala at gabay sa ating buhay, doon na nagtitiwala sa mga bagay. Nagpapaputok para daw ang mga demonyo ay magsisipaglayasan. Ang problema, nasa labas kayo ng bahay nagpapaputok. Ang mga demonyo ay pumapasok sa loob ng bahay. Kaya kung ganyan talaga yung paniniwala, doon kayo magpaputok ng Goodbye Philippines sa kwarto ninyo para lumayas yung mga masasamang espiritu. But the point is, doon po natin sa Panginoon ilagak ang ating pananalig. Second commandment, you shall not make an image to represent God. Third commandment, do not use the name of the Lord your God in vain.
Fourth commandment, remember the Lord's day to keep it holy. This is the Lord's day. And this is the day of the Lord, and we do not spend it for some other enjoyment of ours. This day should be devoted to the service of the Lord our God. We are given 6 days to work, mabiyaya ang Panginoon, but 1 day is to be devoted for the Lord our God. Fifth commandment, honor your father and mother. Pero ang mga anak ay sumasagot-sagot sa mga magulang na parang maliliit na bata ang kanilang sinasagot-sagot. Sixth commandment, huwag pumatay. Pero ang mga tao ay unti-unti nilang pinapatay ang kanilang sarili sa pamamagitan ng kanilang mga bisyo. Sinisira ang katawan na ipinahiram ng Panginoon sa kanila. Seventh commandment, huwag mangalunya. Pero sabi ng ating Panginoon, kung tumingin ka sa babae o lalaki na merong pagnanasa sa puso mo, nangangalunya ka na. Ang kasalanan ay hindi lang sa gawa, pati pa sa puso at isipan. You see, we are at enmity with God. Eighth commandment, huwag magnakaw. Ninth commandment, huwag magsinungaling. 10th commandment, huwag mag-imbot, huwag mainggit. Nakikita natin na sa harapan ng Diyos, tayo ay merong bad record. As it is appointed for man to die once and after that to face judgment. Papaano tayo haharap sa paghahatol ng Diyos kung ang ating record ay masama, marumi, at hindi natin kayang burahin ang ating masamang record? You see, pinapaliwanag natin sa mga tao ang kanilang pangangailangan upang ma-introduce natin na kay Kristo lamang ang tunay na kapatawaran, ganap na kapatawaran sa pamamagitan ng kanyang dugo na ipinadanak doon sa cross ng Kalbaryo at sa pamamagitan ng kanyang katuwiran. People must see their need. Sabi ng ating Panginoon, it's not the healthy ang nangangailangan ng doktor, kundi ang may sakit. At kaibigan, bago ka makalapit sa ating Panginoon, you have to see your need, that you are a blind sinner spiritually dead, and you are actively at enmity with God. You need a changed heart. We need a changed heart. At salamat sa Panginoon dahil kumilos siya sa ating buhay noon, and that is why we are here now, serving the King of Kings and the Lord of Lords. And that is why we need the gospel. Faith comes by hearing, and hearing by the word of God. Ayon pa kay Martin Lloyd-Jones, he was a conservative Methodist from Scotland. Martin Lloyd-Jones, sabi niya, ang isang iglesia na hindi masipag sa gospel proclamation, hindi masipag sa missions, maintenance level lang yan. At dahil maintenance ang level, hindi talaga lumalago, hindi nang hihikayat ng kaluluwa, mamamatay at mamamatay yan. Gusto ba nating mangyari yan dito sa St. John Methodist Church of Cubao? And that is why we have to proclaim the gospel of God's saving grace every day. People need the gospel. They need to hear na si Kristo 100% God. Naging 100% man na hindi nawala ang kanyang pagka-Diyos. Dahil sinasabi ng Biblia, without the shedding of blood, there is no forgiveness of sin. At dahil ang Diyos ay Espiritu, ibig sabihin walang buto, walang laman, walang dugo, hindi siya qualified na maging representative natin. Kaya siya po ay naging tao, pero hindi nawala ang kanyang pagiging Diyos. And in that sense, qualified siya na mamagitan sa atin. 100% God, meaning to say, He has the power to save to the uttermost. 100% man. And that means, inalay niya ang kanyang dugo. Sinunod niya ang buong batas ng Diyos bilang tao. And that was substitutionary. That's the gospel message. At bago si Kristo namatay, sumigaw siya, it is finished, natapos na. Ibig sabihin, ang misyon ng ating Panginoon para sa kaligtasan ay natapos na. Binayaran na niya ng kaniyang sariling dugo. Nung umpisa, sabi ng ating Panginoon, Father, forgive them, for they do not know what they do. So tinawag niya ang Ama na Father. Pero noong bumagsak sa kanya ang puot at galit ng Diyos, na dapat sanang bumagsak sa atin, hindi na niya tinawag ang kanyang Ama bilang Ama. Sinabi na niyang, my God,
Why have you forsaken me? For the first time in history, hindi niya matawag ang kanyang ama bilang Father, but my God, because at that moment, the Father, God was his judge. At ang puot ng Diyos ay binuhos niya kay Kristo. And after Jesus declared, it is finished, natapos na, nanumbalik ang relationship, Father, into your hands I commit my spirit. At ikaw, kaibigan, ang kasalanan mo na hindi na mabilang at kasalanan ko na hindi na mabilang, hindi natin kayang burahin ang ating masamang record kung lumapit ka kay Kristo at magtiwala sa kasapatan ng kanyang dugo at katuwiran na idadamit sa iyo, ikaw ay maligtas. Pero hindi ka lalapit sa Panginoon kung ang tingin mo sa sarili mo ay mabait ka. Mabait naman ako, pastor. Wala naman akong inaapakang tao. Matulungin naman ako. So si Lord na ang bahala sa akin. That's self-righteousness. But your righteousness is just a filthy rag in the sight of God. Sa seminary, pinag-aralan po natin ang Hebrew language. Yung sinabi po ng Isaiah chapter 64 verse 6 ng ating katuwiran ay maruming basahan lamang sa harapan ng Panginoon. Yung maruming basahan po sa Hebrew language ay hindi po basahan sa kusina. Alam niyo ba, ang Hebrew language na ginamit doon sa Isaiah 64 verse 6, ang ating katuwiran ay maruming basahan sa harapan ng Diyos. Pasadora po yan sa Hebrew language. Kasi dati wala pang modest, wala pang new text, wala pang ano pang ginagamit sa mga babae. Ang ginagamit po ay pasadora, tela. Nagtitiwala ka sa good works mo para maligtas ka, sa kabaitan mo. Pasadora lang yan sa harapan ng Diyos, bagsak. Ang righteousness na kinakailangan mo ay hindi righteousness mo, kundi katuwiran ng ating Panginoong Hesukristo. Nakuha po natin, katuwiran ng ating Panginoong Hesukristo. And this is the essence of the gospel, 2 Corinthians 5:21. Para sa ating kapakanan, ginawa niyang may kasalanan siya na hindi nakakilala ng kasalanan, upang sa Kanya tayo'y maging katuwiran ng Diyos. At kung ang isang tao ay nagtitiwala lamang kay Kristo, meron siyang buhay na walang hanggan. Ligtas siya, hindi lang mula sa impyerno. Marami kasing mga tao na gustong maligtas mula sa impyerno pero ayaw maligtas mula sa kanilang kasalanan. No, that's not the kind of salvation na binigay ng Panginoon sa atin. Matthew 1:21 says, "And you shall call His name Jesus, for He will save His people from hell." Ba ang sinabi dyan? No, from sin. Salvation from hell is already given. Pero ang kaligtasan na binigay ng Diyos ay kaligtasan mula sa pagkaalipin sa kasalanan. Kaya meron talagang pagbabago ang isang taong tunay na nakakilala sa ating Panginoon. So you see, before a person can come to Christ, he needs to see his problem. A healthy person, ang self-righteous person na mabait sa kanilang sariling paningin, hindi sila lalapit sa Panginoon upang maligtas. And after salvation, bilang mga anak ng Diyos, what else do we need? Di ba, may mga times na nahuhulog tayo sa kasalanan. Dahil ang Diyos ang ating Ama, Hebrews chapter 12 verse 8, dinidisiplina niya tayo. We need discipline. Hindi lang pagpapala ang ibinibigay ng Panginoon sa kanyang mga tao, kundi pagpapalo din, pamamalo din. Hebrews chapter 12 verse 8, ang sabi dito, "Ngunit kung kayo ay hindi dinidisiplina na siyang nararanasan ng lahat, kung gayon kayo'y mga anak sa labas at hindi mga tunay na anak." So we need discipline. We need heavy providences. God doesn't want His people to become pampered people. May mga times talaga na ang thorn in the flesh ay pinagkakaloob ng Panginoon sa atin ng mabiyaya upang tayo ay lumago at lumapit sa Kanya. Sabi ng salmista, "It was good for me that I was afflicted because I learned to obey your law." At kung ikaw ay napalayo sa Panginoon, sa katapatan at awa ng Diyos, dinidisiplina ka niya upang ikaw ay manumbalik. Will you say amen to that? And finally, last of all, we need to be part of a local church body. There's no such thing as Lone Ranger Christian. Ang default setting po ng tao
kung siya po ay hiwalay sa kawan ng Panginoon, sa local church, ang default setting ng tao ay talagang lalayo sa Panginoon. Magdidetour talaga yan. Kaya kailangan talaga natin ang iglesia upang gisingin tayo. Hebrews chapter 10 verse 24 to 25. Itong pagtitipon na ito, Sunday gathering, formal gathering, mahalaga yan sa ating kaluluwa. But it should be more than that. Ayon pa sa isang manunulat, alam natin ang kalusugan ng iglesia kung ang mga tao ay maalab na dumadalo sa mga small group Bible studies and fellowship and prayer meeting. One way to measure the spiritual barometer of the church is not through Sunday gathering, dahil generally marami talaga ang pupunta dito sa church. Malalaman talaga natin ang paglagong espiritual ng isang iglesia kung sa pagtitipon sa pananalangin ay dumadalo at sa mga fellowships. Merong ugnayan sa isa't isa. Ito yung sinasabi ng Hebrews 10:24 and 25. Ang ating isaalang-alang kung papaano gigisingin ang isa't isa sa pag-ibig at mabubuting gawa. So, hindi mo pwedeng sabihin sa akin na, Pastor, pwede lang naman dito ako sa bahay magsimba eh. Pwede lang naman, hindi naman kailangan maging part ka ng church. Ang importante, Christian ka pa rin. Paano matupad yung gigisingin ang isa't isa kung ikaw lang mag-isa? No, kinakailangan talaga ang local church na huwag nating pabayaan ang ating pagtitipon gaya ng ugali ng iba, kundi palakasin ang loob ng isa't isa. Lalong-lalo na kapag iyong nakikita na papalapit na ang araw. Kung isum up natin ang ating pangangailangan, mga kapatid, mga kaibigan, kailangan natin ang biyaya ng ating Panginoon. Sa ating kaligtasan, naliligtas ang isang makasalanan sa biyaya lamang ng Diyos na ipinagkaloob niya sa pamamagitan ng dugo at katuwiran ng ating Panginoong Hesukristo, at makapagpapatuloy lamang tayo sa ating spiritual walk with God sa pamamagitan lamang ng biyaya ng ating Panginoon. Yes, it says, work out your salvation with fear and trembling. Huwag tayong tumigil dyan kasi ang karugtong niyan, because it is He who works in you to will and to do according to His good pleasure. We are able to work out because God works in us. Never for a moment na hindi natin kailangan ang biyaya ng Diyos. If there is one word to describe St. John Methodist Church of Cubao, na ito ay mananatiling matapat hanggang sa pagbalik ng ating Panginoon, biyaya, grace. We are saved by grace and we are sustained by grace. And we have to faithfully proclaim the gospel of saving grace to the lost people. And may the grace of God enable us to do that. Kaibigan, kailangan mo si Kristo. Lumapit ka sa Kanya ngayon. Kung hindi ka pa tiyak sa kaligtasan mo, ikaw ay magsisi sa kasalanan mo. Aminin na ikaw ay makasalanan at hindi mo kayang iligtas ang sarili mo. Lumapit ka kay Kristo lamang, magtiwala sa Kanyang dugo at katuwiran, at ikaw po ay maligtas. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish, but have eternal life. Tayo po ay manalangin. Salamat po aming Panginoon sa mensahe ninyo sa umagang ito. Hinihiling po namin ang bunga at pangako po ninyo, O Diyos, na hindi babalik sa inyo ang inyong salita sa walang kabuluhan. Magkakabunga at magkakabunga ito. Your word is sharper than the two-edged sword. Ang confidence po namin ay hindi po sa preacher, kundi sa kapangyarihan ninyo, sa kapangyarihan ng inyong salita. Salamat po, O Diyos. In Jesus' name we pray. Amen and amen.